Do you want to adopt a child from the Philippines? Mga testigo labang kay Senator De Lima. Bumaligtad. Magandang gabi at magandang araw sa mga televiewers natin dito sa Batas, Politika at Iba Pa. Ako po si Atty. Ed Lopez. At ako naman si Atty. Jun Bautista. Welcome na naman sa ating programa kung saan tinatalakay natin ang mga issue ukol sa batas, politika at iba pa sa Amerika at sa Pilipinas. Oh, Jun, let's get right into it. Alright. Ang pag-uusapan natin ngayon, yung mga adoption. Yeah, kasi diba? maraming mga ganon, no, Atty. Ed, yung mga nandito, Okay. gusto nilang mag-adopt sa mga bata sa Pilipinas. Okay. Mga kamag-anak, hindi kamag-anak. So, ito ang tinatawag nilang, of course, inter-country adoption. Okay. Yan ba, Atty. Jun, yung covered ba ng tinatawag na Hague Convention yan? Yes. So, anytime na ang isang presidente dito sa Amerika or sa US na gustong mag-adopt ng bata sa Pilipinas, ang Amerika at Pilipinas, como miyembro sila parehos or signatory sila sa tinatawag na Hague Convention on the Protection of Children and Cooperation in Respect of Inter-Country Adoption. Haba, no? Tawagan na lang nating Hague Adoption Convention. Kailangan sundin yung international agreement na yon. So, ang tawag sa adoption na yon, Inter-Country Adoption or Hague Adoption. So, under immigration laws, ang tawag ata nila yung tinatawag na Hague Adoption Program. Okay. Okay? So, ngayon, yung bang Philippines, Jun, member ba ng Hague Convention? Yes, member ng Hague Convention, kaya kamukha ng Amerika, para maging valid or legal ang adoption, dumaan sa proseso na itinalaga ng Hague Adoption Convention. So, in other words, ang Philippines tsaka ang US, members ng Hague Convention on Adoption. Kanya kung magkakaroon man ng Hague Adoption Program pursuant to U.S. immigration laws, qualified yung Philippines. Yes, Okay. yes. So, Jun, paki-explain mo nga kung ano itong Hague Convention Adoption Program na Yeah, sure. sinasabi nila. So under sa Hague adoption process, kailangan dadaan ang lahat ng application for adoption. So halimbawa, isang couple sa Amerika, gusto nila mag-adopt ng bata sa Pilipinas, hindi pwedeng as a rule, dumirekto sila sa korte sa Pilipinas at mag-file ng adoption petition doon. So kailangan dumaan sila sa tinatawag na Central Authority. So, bawat member countries sa Hague Convention, meron silang Central Authority. Sa Pilipinas, previously, yung Central Authority, yung tinatawag na Inter-Country Adoption Board or ICAB. Although, very recently, in January 6 of this year, ni-reorganize yung ICAB at hindi na ICAB ngayon ang Central Authority, kundi yung tinatawag nilang National Authority for Child Care, NAC, NACC. So, dapat doon sila mag-file ng application. Ngayon, dito naman sa US, ang central authority dito, yung Department of Homeland Security. Okay. Okay? So, anong kaibahan ngayon nung ICAB na binanggit mo, tsaka yung bagong agency? Yung NACC. Oh. Well, expanded ang authority ng NACC. Before ICAB, yung function lang niya, sila yung nagpa-process ng inter-country adoption. Okay. But sa National Authority for Childcare, yung NACC, maliban sa inter-country adoption, sila na rin ang nag-handle ng domestic adoption. Okay. In other words, wala nang jurisdiction yung mga regional trial courts sa Pilipinas para mag-entertain ng petition for adoption. Ngayon, Jun, para mas maintindihan ng mga nanonood natin, yung discussion natin, i-focus natin sa dalawang parties dito sa adoption process. Okay. Ang unang party yung bata na gustong i-adopt. Yes. Pagkatapos ang pangalawa naman yung mga adopting parents na gustong kumuha sa batang yon. Okay. Okay? Alright. Pero bago natin pagpatuloy, magpaalala muna tayo.
Okay, pumunta ngayon tayo doon sa first part na nabanggit natin kanina, yung bata na gustong i-adopt, no? Yes. Under the Hague Convention, ang requirement dyan, dapat yung bata nakatira sa isang bansa na member ng Hague Convention, which in this case yung Philippines. Okay? So ano na yun? Qualified na yung bata yung under the first requirement. Yes. Ang second requirement, dapat yung bata has to be released. Okay? Has to be released sa it's either ibigay sa mga institutions or i-release doon sa adopting parent. Ginibap nila. Ginibap nila. Okay. Now, explain mo nga, Jun, kung paano yung pag-release ng mga, alam ba, yung biological parent. Yeah. Gusto lang i-release yung batang yon for adoption. Ano ba ang dapat gagawin? Well, under the new law, actually, merong isang batas na pinasa, ang requirement ngayon sa lahat ng adoption, whether you're going through the domestic adoption or inter-country adoption, kailangan i-declare ng NACC that the child is legally available for adoption. Okay. And there are two ways para ma-declare yung child as legally available for adoption: voluntary and involuntary. Okay. Yung tinatawag mong release, voluntary, yung mga magulang dahil siguro financial problems, hardship, hindi nila ma-raise ang anak nila, so they have to give up the child for the best interest of the child. So yun ang voluntary part. Hindi, pero ang dapat freely and voluntarily, tsaka written yung meron silang written consent release that they are giving up the child for adoption. Okay. Either sa government, sa DSWD, or any child caring institution. Okay. Accredited sa DSWD. So yung magbibigay ng release na yon, o yung authority na i-adopt yung batang yon, yung dalawang... Yung biological parents. Parents. Yes. Kung halimbawa, isa na lang yung parent, halimbawa, wala na isa. Obviously, yung na. Isa na lang pwede makapagbigay. And then yung involuntary naman, ito yung mga cases na yung mga foundling, yung usual cases na iniwan yung bata, hindi alam sino magulang, hindi alam yung circumstances of birth, o kaya yung mga magulang na tinanggalan ng parental authority because of child abuse. Ito yung mga involuntarily committed children. Na-commit sila sa care ng government sa mga or ng mga child caring institution. So, yun, mag-i-issue muna yung NACC ng that particular child, kung i-adopt siya, is legally available for adoption. So, parang sidebar lang na sinabi mo yung word na fondling. Naalala ko yun, di ba? Nagkaroon ng issue si Senator Grace Poe. Yeah. Tungkol dyan, di ba? She's considered a foundling. Di ba? Parang, Anyway. Okay. So once na na-establish na yon, yung batang yon, ready for adoption under the Hague Convention. No? Ngayon, pumunta naman tayo ngayon sa adopting parent. Okay. Ano naman yung mga requirements yan? Well, sa Philippine law, yung Republic Act 8043, yung inter-country adoption law, na sinasabi doon yung mga requirements sa mga adopting parents. Well, of course, kailangan they must not have been convicted of a crime involving moral turpitude. Yung mga CIMT na pinag-usapan natin. Yung baseness, violence, like pagpatay, pag-rape, pandaraya. Wala ka dapat conviction na gano'n. And then, dapat physically, psychologically, capable of rearing children of their own. And then, financially, of course, kailangan, siyempre, meron silang perang pantustos sa pagpapalaki ng bata. And then, pagdating sa age, at least 25 years of age, and then yung age gap between them and the child to be adopted is at least 16 years old. I mean, 16 years. Okay. Pumunta naman tayo dito sa US immigration side, no? Yung adopting parent, sinabi mo, dapat 25 years old, no? At least, yun ang age requirement na required din ng US immigration. Pagkatapos, magkakaroon sila ng mga processing requirements na dapat i-comply nila. Halimbawa,
So halimbawa, yung household nung adopting parent, may mga kasama sila sa bahay. Lahat ng mga kasama nila sa bahay, over 18, dapat ipi-fingerprint lahat yun. Okay. Okay? Make sure na yung mga kasama sa bahay, kung saan titira yung bahay, walang mga derogatory reports, kagaya, halimbawa, ng mga criminal backgrounds, to protect the child. Okay? Pagkatapos, ang isa pang requirement, yung tinatawag na dapat yung adopting parent, kukuha nung tinatawag na home study. Ayun. Okay, na dapat makumpleto nila na yung mga adopting agency dito, yun ang magpo-provide ng home study do sa adopting parent. Okay? Having mentioned that, Ed, any adopting agency sa Amerika, pwede bang gumawa ng home study dyan? Ay, hindi. Kailangan yung adopting agency dito sa US has to be accredited by the central authority doon sa Philippines. Oo, the ICAB or now the NACC. Oo, kasi halimbawa, yung adopting parent dito sa US, pumunta lang sila sa isang adoption agency Na hindi naman accredited. Hindi nila chinek, no? Wow. Kung accredited ng central authority doon sa Philippines, sayang lang yung gagawin nila. I see. So, kung halimbawa, kayo po nandito sa US, balak na yung mag-adopt ng bata doon sa Philippines, bago po kayo kumuha ng adoption agency dito sa Philippines, dito sa US, make sure na ito ay accredited ng central authority sa Philippines. Yes. Tama? Yeah, tama. Okay. So having mentioned that, Ed, actually, under the inter-country adoption law or the Hague adoption process, lahat nagsisimula sa adoption agency na sinasabi mo. Okay. Na accredited sa NACC. So yung mga adopting parents, lalapit sila dapat sa isang accredited adoption agency. At yung adoption agency, gaya na sabi mo, they will conduct the home study para determine kung merong convenient house na titiran yung bata. At tapos de-determine yung eligibility ng parents. In terms of determining eligibility of the adopting parents, may mga requirement ba ang USCIS tungkol doon? Tungkol sa Yung pag-determine ng eligibility lang, meron pa silang kailangan i-file na documentation? well, siyempre, yung mga usual, dapat US citizen sila. Kung halimbawa ang national origin nila is Filipinos, then they have to produce their naturalization, US naturalization, dahil kasi ang requirement ng Hague Convention is that yung adopting parent na nanggagaling dito sa US has to be a US citizen. How about kung residential ng US? Pwede rin? Kung green card lang? Hindi pwede. Okay, Jun, ituloy natin yung discussion natin tungkol doon sa Hague Convention adoption program. So, let's say that yung adopting parent is nakumpleto na nila lahat yung mga requirements dito. Mag-a-apply sila ng tinatawag na 1-800 sa Department of Homeland Security o kaya sa US Immigration para maumpisahan yung process. Ayun. Okay. So yung purpose ng form 1-800 na sinasabi mo, para ma-determine yung kanilang eligibility ba? Eligibility. Ayun. Okay. So pag na-ano na yung na-approve na yung 1-800 form na in-applyan ng adopting parent, then pwede nang padala ito doon sa central authority doon sa Philippines. Together with the home study? Home study lahat. Okay. Yun. Ngayon, pagdating doon, ano naman ang mangyayari? From the side of the, From the Philippine side naman, ang mangyayari doon, once na natanggap ng NACC yung application, prepared by, of course, by the Foreign Adoption Agency na accredited sa NACC rin, gagawin yung tinatawag nilang matching process. Okay? So sa matching process, meron silang roster of children, yung sinasabi natin kanina na legally available for adoption, whether under the care and custody of the SWD or mga private child caring agency. And then, ipapadala sa prospective adoptive parents yung kanilang mga proposed children for adoption. So doon, mamimili yung mga adopting parents. Pag nagkaroon ng match, so doon na sisimulang i-process ngayon yung
determination naman ng suitability or eligibility of the child under US law. Meron ba tayong requirement doon para i-determine yon? Hindi, sandali pala, bago tayo pumunta dyan sa issue yan. Yeah. Yung age requirement pala, dapat, bago i-file yung 1-800 form para dun sa adoption, it has to be made before the 16th birthday Of the child to be adopted. Yun, isang importante yun. Dahil kasi, baka yung i-adopt ninyo, 18 years old na. So anong impact noon, Attorney Ed? Pagka 18 years old na, doon pa lang final yung 1-800. Madidina yung application ng Hindi siya makakakuha ng visa. Hindi siya makakakuha Sayang ng visa. naman, no? Oo, sayang. Lahat ng mga ginastos ninyo, doon sa homeschool, tsaka yung ginastos ninyo doon sa adoption agency dito sa US, baliwala lahat yun. Okay. Kaya you have to remember na yung age requirement has to be filed before the 16th birthday of the child being To be adopted. Okay. Okay? So nagkaroon na ng match. Nakita ng adopting parents. Gusto namin yung batang ito. And then sabi ng NACC, okay, we have a match. Ano naman ang processing sa determination ng eligibility ng child sa USCIS? Meron pa rin ba? Well, siyempre, kapag halimbawang nakita na yung match, no? Tapos, yung 1-800 na in-apply ng adopting parent ay in-approve na ng US Immigration. Then, yung approval na yun, padadala nila sa US Consulate sa Manila. Okay? And then yung US Consulate doon, papadala sa NACC. Doon sa NACC. At that point, then, if everything goes well in terms of complete documentation and everything with the central authority in the Philippines, then yung US Consular Office doon sa Ross Boulevard sa Manila, pwede nang i-issue yung visa sa bata. Ayun. Okay. So, having mentioned visa, pagdating ng one important distinction we should make there, na hindi pa actually ito yung adoption process, no? Preliminary pa lang ito. Kasi, I understand, pagdating ng bata sa Amerika, dito pa lang ifa-file yung petition for adoption before any superior court here in the US. Pagdating nila rito sa US, kung anumang state sila darating dito, Texas, Washington, or California, dapat mag-file sila ng petition for legal adoption doon sa batang dumating. Okay. Okay? Kasi yung family law issues dito, that is governed by the states. Okay? So basically, yung pagkuha lang nung Hague Convention Adoption Program, parang kinuha lang ng US visa yung bata para makarating dito, which is a federal issue. Pero pagdating naman doon sa pag-adopt doon sa bata, state law applies. Okay. Kanya yung adopting parent dito, pagdating ng bata, they would still have to apply for a petition for adoption doon sa minor. In other words, yung Hague process is only to legalize the migration or movement of the child from the Philippines to the US to ensure na hindi tinatraffic lang yung bata. Kaya kasi yung purpose ho ng inter-country adoption process or yung Hague adoption process is to protect children against child trafficking na rampant. Okay? So now, Attorney Ed, having mentioned the Hague adoption process, is there another way under US immigration law para madala yung isang bata dito sa US legally without going through the Hague adoption process? Sagutin po natin yan pagbalik natin. Ayun. Jun, bago tayo pumunta doon sa other form of adoption other than Hague Convention Program, ang isa pa lang palaging issue na tinatanong sa atin ng mga kliyente natin ay yung yung pamangking ko gusto kong kunin o yung anak ng pinsan ko, kaibigan namin.
Ngayon, ang palaging, ang prevailing question dyan is, under Hague ba, kahit sinong bata, pwede mong kunin? Hindi. That is true, Attorney Ed. Very common question yan, no? Minsan, meron silang, may pinakilala sa kanilang babae in distress, nabuntis by accident. So, sabi ng babae, pagka panganak ko, kayo na po sana mag-alaga sa anak ko. Bibigyan siya ng financial support in exchange. So, yung pagpili ng bata, as a rule, sa Hague adoption process, hindi pwede ho yun, unfortunately. No? Kaya nga merong matching process eh. So, kailangan pipili lang sila sa mga roster of children legally available for adoption na ipipresenta sa kanila ng NACC for matching. So in other words, kung halimbawa gusto mong i-adopt yung anak ng kapitbahay mo sa Pilipinas or kaibigan mo, hindi pwede. Unless you are related to the child. May exception? May exception. Ano yun? Yung relative adoption na tinatawag. Okay, paano yun? So kung related ka sa bata within the 4th civil degree, for example, pamangkin mo, anak ng kapatid mo, o pinsan mo, no? Pwede yun. Pwede mong i-pre-select yung bata. Pwede mong piliin. Sasabihin mo lang sa application mo that this is a relative adoption. Pero kung hindi ka related sa bata, stranger lang yung bata, hindi pwedeng i-pre-select, unfortunately. And sadly, marami kami mga cases na ganyan. Nag-invest na sila ng pera and time sa batang gusto nilang i-adopt, only to find out, hindi pala pwede. So, minsan kasi may mga nagtatanong sa atin eh. Yeah. Attorney, sabi niya, gusto kong i-adopt yung anak ng kapitbahay namin. Pwede ba yun? Nung pala anak niya. Totoo pala anak Tinago niya. lang. Tinago lang. Kunwari sabihin, anak ng kapitbahay. Di ba? So, kung walang blood relation, nothing whatsoever within the 4th within degree, the 4th civil degree, hindi pwede. hindi pwede. So, yung anak ng kapitbahay, hindi mo pwedeng i-adopt. Okay. Unfortunately, no. Okay. O sige, meron ba bang mga complications sa mga issues na ganyan? Well, Pre-selection? More or less, yun ang mga issues dyan. So anyway, that's why if you intend to adopt someone na may napupusuan na kayong bata, make sure related kayo or yung asawa nyo related sa bata within the 4th civil degree na tinatawag. Otherwise, kung stranger siya, walang family relations, unfortunately, do not invest time, do not invest effort, hindi ma-approve sa NACC. Okay, ito ngayon ang palaging nangyayari sa mga hindi nakakaalam, no? Attorney, sabi nila meron na kaming inadopt na bata doon sa Philippines. Kumuha kami ng abogado. Ang sabi ng abogado, dahil na-approve na yung adoption sa Regional Trial Court, kung saan man sila nakatira sa Philippines, pwede nang dalhin sa Amerika yan. Okay? Pwede ba, Attorney Ed? Hindi, may technicality doon. Okay, Attorney Ed, punta na tayo sa tanong ko kanina sa'yo. Is there another way na madala yung bata dito by means of adoption, but the adoption will not follow the Hague adoption process? Hindi yung Hague adoption program ito, no? Ito yung tinatawag na domestic adoption. Okay. Ang ibig sabihin doon yung parent dadalhin na dito yung bata dahil na-adopt na niya sa Philippines to no? Ang gagawin lang nung parent o yung parents is magpa-file sila ng tinatawag na I-130 form petition, which is a relative petition. Parang regular relative petition. Regular relative petition. Ang ibig sabihin nun, para bang anak nila. Itong dadali nila sa... Dahil na-adopt nila. Dahil na-adopt na nila doon sa Philippines. So by the way, as a side note to that, Attorney Ed, right now, yung mga regional trial court, wala nang jurisdiction mag-adopt ng mga bata. Ay mag-entertain ng petition for adoption. Nasa na rin, NACC. Nasa NACC na rin. Administrative na, hindi na judicial yung adoption process. Mas madali. Mas madali, Yan ang sabi nila, no? kasi wala nang abogado normally. Anyway, gumagamit pa rin sila ng abogado? Probably, pero wala nang court hearing. Okay. So anyway, having said that, so
let's assume na-adapt yung bata administratively under the new law Oo. sa NACC, Oo. so which was domestic adoption, Oo. hindi dumaan sa Hague. Oo. Pwede na ba dalhin yan sa US ang bata? Because of that? Merong qualification 'yon. Dapat yung adopting parent has been with the child for 2 years. Oh, Okay? Kailangan nakasama ng adopting parent yung bata for 2 years. So sumama sila ng isang under one Physically. roof. Oh, under one Under roof. one household. Tumira sila ron. Limbawa, ako, US citizen ako. Oo. No, nagpunta ako din sa Pilipinas. Meron kong in-adopt na bata. Ngayon, so for instance, kagaya na sabi ko, meron akong in-adopt doon. Yeah. No? Tapos, ang nangyayari, papunta-punta lang ako doon. Papasyal-pasyal Dito lang. ka nakatira? Dito ako nakatira. Okay. Papasyal-pasyal lang ako doon. Mag-i-stay ako ng 2 buwan, 4 na buwan, 6 na buwan. Pagkatapos later on, in-add ko yung mga months na nag-stay ako ron. Oo. At sabi ko, ano nito 2 years na. 2 years na, 24 months. No? Mhm. Pwede ko nang i-file ng petition itong in-adopt kong bata. Will that pass? Hindi pwede. Oh, why is that? Okay, kasi technically, ang residence ko dito. Ayun. Okay. So nagbi-visit ka lang doon? Nagbi-visit lang ako doon. On the other, kung baliktarin naman natin. Oo. No? Halimbawa, tumira ako doon Mm. sa Philippines. Okay? Pagkatapos itong bata kasama ko sa bahay. Yeah. Pinag-aaral ko. Mm. Akong sumusuporta sa mga medical expenses, mga damit, so forth and so on. Pero pumupunta ako dito sa Amerika, halimbawa, every year nagpupunta ako rito para mag-file ng tax return. Okay. Nag-stay ako ng 2 buwan, 3 buwan dito. Okay? Kasi bumalik na naman ako doon. Then, Pwede yun? pwede yun. Ayun. Kasi merong isang case dito, June, regarding that issue. Yung tinatawag nilang case na matter of repuyan. In fact, dinicide ng ng immigration court, no? Kasi itong si Repuyan, in-adapt niya yung 2 pamangkinata niya Okay. doon sa Philippines. Pagkatapos, binabalik-balikan niya. Pinapasya nila. Pinapasyalan niya. Okay? Noong dumating yung sabi niya, 27 months na ito, over 2 years. Pinailan ngayon niya ng I-130 petition in 2 bata. Yeah. Dininay ng immigration. Pagkatapos, doon nga nila dinefine kung anong ibig sabihin ng residence. I see. Okay? Now, doon sa residence, yung tinatawag nilang actual dwelling place. Actual dwelling place, in fact, without regard to intent. Okay? So, ibig sabihin, yung actual dwelling place, ibig sabihin talagang Doon ka nakatira. physically, doon ka nakatira. Okay. So, Ngayon, kung sinasabi, kaya sinabi lang, kinuwalipan lang without intent, pwede niya kasi sabihin na, hindi kasi ang intensyon ko dito eh. Dito naman ako nakatira eh. Ayun sabihin. Right. Pero the fact of the matter is, kung ano talaga yung nangyari physically, actual dwelling place. Okay? So mahirap yan, no? Kasi if you wanna go through the domestic adoption route, ayaw mo yung inter-country adoption, you must be willing to live in the Philippines for at least 2 years. Actually, yan ang palagi nagiging problema ng mga clients natin. Okay? Lalo na yung mga batang couple na nagtatrabaho pa lang, nag-uumpisa pa lang sila rito, maganda trabaho nila, ayaw naman nilang pumunta doon sa Philippines to be with a kid, to be with a child para ma-satisfy lang nila yung 2-year, dahil kasi madidisrupt yung trabaho nila rito. Yeah. Okay? Kaya ang isa pang komplikasyon doon, kung married yung adopting Parents. yung parent, no? Kailangan silang dalawa, di ba? Yeah. Dapat silang dalawa. Yeah, hindi Pupunta pwedeng sa isa lang. Philippines, hindi lang pwede ang isa. So mas mahirap ang domestic mahirap, adoption. Okay, aside from the 2-year physical, is there another legal requirement? 2-year physical, I think yung sinasabi lang legal custody.
illegal custody. Illegal custody, dapat magkaroon talaga ng judicial decree, di ba? Ayun, okay. Na magkaroon ng judicial decree na itong batang ito ay talagang binibigay na rito sa adopting parent. 2 years din yun. 2 years. So 2 years legal custody and 2 years physical custody. Physical custody. Okay. Ayun. So, yun po ang programa po namin na tungkol sa adoption. Kanya po namin diniscuss yan. Marami po kaming natatanggap ng mga tawag tungkol dyan. At saka, as you can see, very complicated ho international adoption. You have to comply with the US law side and with the Philippine law side. Kailangan masatisfy mo pareho yung requirement ng dalawang bansa. Otherwise, sayang ho ang inyong efforts at saka gastos. Actually, marami tayong mga klienting masaya sila dahil kasi kung minsan nakakuha sila ng mga misinformation sa mga abogado sa Philippines. Na sinabi na, hindi, meron na kayong adoption decree dito. Pwede na yan, pwede na nyo. Ang hindi nila alam yung US side. US side. Okay? Na-adopt man nila doon, hindi naman nila pwedeng dalhin yung bata rito. Okay. Which would be, of course, heartbreaking. Kaya kung meron po kayong tanong sa mga complex issue po ng inter-country adoption, tawagan nyo po kami dito sa Filipino Law Group at alam po namin yung mga nuances tsaka yung mga process na how to handle that. Okay, so huwag kayong aalis. Pagbalik namin, pag-usapan natin yung isang mainit na political issue development sa Pilipinas after we come back. Okay. Okay, ngayon pag-usapan naman natin yung isa sa mga latest political developments or I would say legal developments, kundi yung tungkol sa kaso ni Senator Leila De Lima. As a brief background, alam naman natin na Senator Leila De Lima has been languishing in jail for more than 5 years now dahil sa mga 3 kasong ipinatong laban sa kanya na nakatanggap daw siya ng drug money sa mga drug lords. Of course, we know she is one of the most vocal critics against Duterte at siya ay tinarget ni President Duterte dahil sa kanyang mga matitinding kritisismo laban sa kanya at ang charges sa kanya nga, tumanggap daw siya ng pera, drug money sa mga drug lords. And recently, 2 of the key witnesses against her, Rafael Ragos, former Bureau of Corrections chief, nag-recant siya ng testimonya niya laban sa kanya. Binaligtad niya yung testimony niya. At si Kerwin Espinosa, yung anak ng namatay na drug lord, di ba? Allegedly drug lord. Alleged drug lord. Yung Senate testimony niya against De Lima, na on the payroll siya ng mga drug lords, binaligtad din niya. So, yun ang development ngayon. So, Jun, ikaw, nag-practice ka ng criminal law sa Philippines. Ano ba yung possible impact nung recantation nung testimony nung 2 significant witnesses against Senator De Lima? Well, although yung general rule dyan, base sa mga desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas, yung mga recantation of testimony po tawag dyan, yung testimony mo before binaligtad mo, no? Na sinabi mo ay hindi totoo yung sinabi kong yon. Recantation ang tawag doon. Yung general rule na they are looked with disfavor, hindi kailangan nilang i-assess very well kung talagang tama yung motivation para baliktarin mo yung testimony mo. Yung credibility ng witness, medyo it will be at issue. At issue. Yeah. So usually, pagka nakita nilang merong motive behind it, halimbawa, nagkaroon na ng judgment of conviction, tapos doon pa lang nagsalita. Yung witness, binaligtad niya yung testimony, nagdududa yung mga maestrado natin. Hindi. Dito, ang unang nag-recant, ang unang nagbaligtad ng kanyang testimony, si Kerwin Espinosa. Okay? Now, maaring yung iba sabihin nila, hindi credible to si Kerwin Espinosa dahil drug dealer to eh. Yeah. Okay?
maaaring merong ulterior motive to Yeah. kung bakit binaligtad niya yung testimony niya. Pero ang problema itong si Ragos. si Ragos. Si Ragos, in fact, other than dati siyang officer in charge ng Bucor, okay? Deputy siya ng NBI sa intelligence, okay? At pagkatapos, very detailed yung sinabi niya sa affidavit niya. Yeah. Na sinabi niya, pinuwersa daw siya ni former DOJ Secretary Vitaliano Aguirre. Tinakot daw At siya. ng NBI, tsaka mga pulis daw. Oo, Yeah. tinakot siya. So, ngayon, ano naman, I mean, kung si Kerwin Espinosa, he's a criminal, you know, Yeah. pero itong si ano, Yeah. parang, parang mahirap Be- paniwalaan na hindi. And besides, si Ragos, siya yung key witness against De Lima. Ganun ba? Yeah. Ang kasama niya, yung assistant niya yata, pero yung pinaka-main witness against De Lima sa mga drug charges against her, ito si Ragos. Na ang allegation nila, si De Lima ay nakatanggap ng drug money, dineliver yung drug money sa kanya. Sila nag-deliver ng drug money. And take note, si Ragos, bago siya naging state witness, may kaso din siya. Ganon. He was charged together with De Lima. Ganon ba? Yeah. So, I think very credible yung recantation ni Ragos. Dahil, I mean, Hindi, siya. tsaka itong isipin mo. Okay? Bakit si Ragos pa magde-deliver mismo ng 5 million kay Dayan, yung assistant ni De Lima? Yeah. Bakit siya mismo ang magde-deliver? Right. Diba? So, palagay ko, dahil siya sinabi niyang siya nag-deliver para masabi, meron siyang personal information. Yeah. Meron siyang personal knowledge doon sa pag-deliver para mas malakas. And his allegation na pinwersa siya ni na Vitaliano Aguirre, some NBI officials, some police, very serious. Diba? Very serious nga. Alam mo, ito, it goes back to Duterte. Di ba? Yes. Kasi alam mo naman natin na itong si De Lima, inimbestigahan si Duterte noon. Yeah. Parang this is obviously a retaliation o kaya political persecution against De Lima. Because we know De Lima, even before Duterte became president, while she was Commission on Human Rights Chairman, iniimbestigahan na niya si Duterte sa Davao Death Squad. Di ba? Kaya lang, hindi ko maintindihan dito, yung mga members ng Senado, no? Bakit pinabayaan nila si Duterte na ikulong si De Lima? Exactly. Hindi nila pinotektahan. Exactly. As a separate institution, co-equal branch of government. Senator siya, di ba? Bakit pinabayaan nilang ganon? Di ba? So anyway, Ed, ang issue, if I were in the defense, no, ang kailangan gawin ng mga abogado ng De Lima, i-present si Rafael Ragos on the witness stand. Kasi nag-testify na si Ragos at saka na-cross-examine na siya eh. Of course, as we know, yung affidavit, hearsay yan hanggat hindi na subject sa cross-examination yung content nun. So, since nagbigay na ng testimony in court si Ragos at na-cross-examine, siyempre mas may weight ngayon. Procedurally, yung testimony niya as against his affidavit. So, para magkaroon ng bigat yung affidavit niya, kailangan i-presenta rin sa court si Ragos to make a recantation of his testimony and subject himself to cross-examination. Kailangan magtago si Ragos. Or, mawawala na lang. Nga. So, ibig sabihin, dapat siguro si Ragos ngayon, kung ako yung mga abogado ni De Lima, They must protect him. Hindi, not only that, kukunan ko na ng statement under oath. Yeah. Diba? I-depose na siya. I-depose na siya. Under oath, susumpa si Ragos. Under oath, under penalty of perjury na ito po yung katotohanan. Yeah, kasi ang problema dyan, pag bigla siyang nawala, useless yung kanyang affidavit of recantation. Tama. So, yun po ang ang mga issues na pinag-usapan natin ngayon, yung sa adoption, Adoption. at saka ito pong case ni Senator De Lima. Yeah. Okay.